Ako po pala si Paul Gutierrez ng Poltech TV, anak ni Ed Gutierrez at Annabel Rama. Hindi, joke lang. I-unbox natin yung pinadala ni Xiaomi na Mi Band 6 NFC Edition. Actually, kapatid to ni Mi Band 5. Ang pinagkaiba lang ng Mi Band 5 sa Mi Band 6, dati meron tayong home button sa Mi Band 5. Ngayon sa Mi Band 6, wala tayong home button. So, full screen na siya. Scroll na lang tayo dito para makapunta tayo sa home. So, yun yung obvious na difference nila. At lumaki nga yung screen nito dahil nawala nga yung home button na yun. Pero pareho pa rin sila ng strap. Kung makakabili kayo ng strap sa Mi Band 5, pwede mong gamitin to sa Mi Band 6, vice versa. Bali, ang Mi Band 6 NFC Edition, ang kasama niya sa box is magnetic cable para sa charging at makapal na manual. Ang pinagkaiba ng Mi Band 6 NFC Edition sa normal na Mi Band 6 is obvious naman na may NFC yung Mi Band 6 NFC. At Alexa built-in na siya. Yun lang yung pinagkaiba. Sa back, nandyan pa rin sensors natin at magnetic port para sa charging. Then, naka 1.56 inches AMOLED display na rin to, na masabi ko na maliwanag talaga. No doubt sa mga AMOLED na pinakamagandang display kahit sa mga cellphones. At naka 125 mAh na battery siya na tumatagal up to 14 days battery life. Actually, accurate yung battery nito. Matagal talaga bago malowbat. At naka 580 mAh rating siya. Meaning pwede sa mga swimming pool or kahit anong activities mo sa tubig. Kahit nga sa paghugas ng plato, pwede mo itong isama. Then meron siyang heart rate monitoring at SpO₂ o oxygen level mo. Mamaya ititest natin to. Para ma-activate mo itong watch na to, kailangan mong i-download yung Mi Fit sa App Store. Sa apps na yan, makikita mo lahat ng activities mo like yung mga stress level mo, heart rate mo, SpO₂ level at marami pang iba dyan. At makaka-download ka rin ng mga faces or band display. Actually, sobrang colorful na mga display nito. Marami kang mga choices dyan compare mo sa dati. Yung iba, animated pa. Yung strap nito is plain black lang. Pero makakabili naman kayo ng ibang kulay o design ng mga strap. Marami tayong choices dyan. At sobrang ganda pa. At yung iba, simple lang. Balito yung Mi Band 6 na NFC Edition. Pag scroll mo sa baba, nandyan yung status, PI, heart rate, SpO₂, sleep. Ma-track mo rin yung mga sleep mo dito. Then notifications para dun sa cellphones mo. Workout, actually maraming workout to, like outdoor, treadmill, walking, cycling, indoor cycling, yoga, jumping rope, actually marami pa to. Swimming pool, syempre pwede sa swimming pool to. So 580 mAh rating na siya. Yan. So yoga, pwede ka rin mag-yoga, jumping rope, freestyle. So marami siyang mga workout modes. Then click more. Actually pag kiniklik mo sa more to, marami ding lilitaw na dance. So actually pwede ka rin magsayaw dito gamit to. So, pag ginaw mo, yan. Sayaw ka lang para makabawas naman ng pads mo. So, mabilis magpapayat yung pagsasayaw. Totoo yun. Dahil wala nga siyang home button, kailangan mo siyang scroll para makarating tayo dun sa home. So, scroll lang. May mga dinaload na ako ng mga band display dito. Palitan natin ng band display ito. Ito yung mga bagong band display yan. Pinili ko yan. Then, meron pang isa dito. Pwede kang mag-save dito. Dalawa siguro or tatlo. So, ito yung isa. Yan. Astig, diba? Dun sa apps, makaka-download ka ng maraming band display doon. Yan, yung mga settings. Actually, may mga settings pa to na add cards for apps. Ito yung NFC. Mag-a-add ka ng card dun sa applications mo, dun sa Mi Fit, para magamit mo yung cashless payment mo sa NFC. Then, meron din tayong weather para makita mo yung weather natin. So, nasa Masinloc, Zambales tayo ngayon. At mako-control din natin yung music natin dito. May ibang features pa to ng mga flashlight, camera, stopwatch, timer, find device, cards. Actually, yung cards na yan, yung NFC features nga. So, yan. Test naman natin yung mga sensors nito. Check natin yung heart rate ko. Yan. Keep your track of your heart rate. Mga 10 seconds lang na-track nyo na yung heart rate ko. So, ang heart rate ko ngayon is 102 beats per minute. Yan. So, light lang. Medyo hindi siya maganda. Dapat nasa 100 lang siya para sa akin. So, bumababa naman yan. Depende sa activities mo. Kung nag-exercise ka naman, medyo tataas pa yan. Pero, ang normal ko is 60 to 100 lang.
Check naman natin yung SpO₂ natin or blood oxygen level is nasa 95 to 100. So hindi maganda kapag nasa below 95 ka. Okay naman yung SpO₂ level ko. Nasa 97% tayo. So okay siya. Ito lang, marami kang magagawa sa van na to. Nire-recommended ko siya sa mga health conscious, mga mahilig mag-exercise. At pwede siyang pamorma. Makakabili ka naman ng mga van display nito. Ayun, sana nakatulong ako sa inyo. Huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa channel ko at i-share tong videos na to. So once again, this is Paul. Paul Tech TV. Find me, hope you find me. I'll be back home soon when the sun